Panibagong video na naman po ngayong araw na to. Unboxing naman po ang gagawin natin. Pero wala nyo kung ano po yung ating bubuksan ngayon. Gamitin natin to. Ito. Dati kong kinover dati. Special, oh. Alam nyo kanino galing to? Kay legendary Tatay Kaboy Almazan. Oh, maganda. Special Tupperware. Thank you po. Oh, courtesy of Almazan Kaboy Balisong. Buksan na po natin. Okay. It comes with a sponge. Oh. Nakapalaman ho doon yung ating item na in order. Oh. Sa pagitan nun, nandun yung sa pagitan ng spongha, nandun po yung order natin. Napakaganda, very exciting. Ayan o, unti-unti na na-expose yung order natin. Ang ganda. Ito na ho, ang manilaw-nilaw na. Ang ganda. Brass. All brass pen Balisong classic. Na kay Tatay Kaboy nyo lang matatagpuan. At wala nang iba. Wala nang ibang yumayari nito kundi si Tatay Kaboy lang. Ang ganda naman talaga, oh. Oh. Yan po. Yan po yun. Mga kaibigan, no? All solid gold brass, no? Sa pagkakataon na ito, ang aking nakuha po kasi is yung talim niya iyari talaga sa brass, eh. All brass, eh. Kasi sa susunod na lang doon kapag meron na raw stock ng bakal na talim na may po-provide. Napakaganda naman talaga. Tingnan nyo naman ang detalye. Okay, i-close up po natin, no? Kaboy, Tatay Kaboy, eh. At its best. At his best. Oh. Sturdy looking as always. Base sa mga testimonial ng mga buyer niya, mga naging cost clients niya. Makapal din ang brush niya, yung talim niya. Kaya hindi basta-basta mababali kasi yun ang aking ipinagbilin din, eh. Maraming salamat po Tatay Kaboy sa napakagandang work of art. Talagang pinaghirapan. Tsaka napakabilis, higit sa lahat, napakabilis gumawa. Pen Disguise Balisong. Saan pa kayo? Kay Tatay Kaboy lamang. Just hit him through Facebook. Search Kaboy Balisong. Almazan. Kilala sa paggawa ng kaisa-isang pen balisong sa Pilipinas, Taal, Batangas. Yan. Ganda. Ganda. Daddy, ang ganda. Maganda daw, sabi ng anak ko. Ganda, no? Special. Special. Special talaga. Yan na po. It's so shiny. Disguise pen Balisong classic. Since 1940s. Hindi ako nagkakamali. Post-war. Yan.